backyard to celebrate our new year. Karon lang ko mag-greet sa inyo kay Subong. It's December 31. And we are here to ask people around kung ano gid ang ilang best takeaway Subong 2023. And tomorrow, ma-celebrate na kita sa aton nga New Year. Ang aton nga bubuhat, ang aton nga apprentice. Ikaw, anong imo nga best takeaway or greatest learning this 2023? Ang na-learn ko is marami man na malipayan tanan nga tawo para sa akin. Wow, no? So kanami, gid man if the people around us, gawin English lang, whether good thing man or di gani, may hibi-hibi ang mong bibi, importante, by the end of the day, happy man yapon before kita magtulog. So, Ako pag una, bugtaw sa. Ay, Abay sa akong gabi. Basta bugtaw ka agad. Basta, bugtaw ko agad, basta lupa siya. oo, eh. Bugtaw. Nag-check pa kami papers. Kaya ano yung condition niya kung magbugtaw ka agad, ano kita gani? Mag-vlog! Kagmakaon sang American Backyard! Alright, let's go around! Upod ko si Tita Tina kag si Tito Vic. Hi! Ano aton nga greatest takeaway and learning sa mga 2023, ma'am? For us siguro as a couple is to choose our battles, to choose our arguments as a couple. Kasi gani, love is not enough for a relationship kid. So, ang bagali nila, ang forever ginapagtrabahuhan. So, we are working on our forever. Wow! Upod ko si Manang Crystal of Mangganamen. There is a brako, always kakad to mga customers, kag always mga smile, para makapagkalsili. Upod ko si Tito Ismael. Wish nga mayo lalawas ah. Yes, mayo nga lawas. Thank you, sir! Upod ko si Tito J of Greeny Granny Yummy Bites. Yung nangyari sa akin, January, I was admitted in hospital. Yung mga staff namin, masaya at nakilala nila ako. At yung owner nito, sinabihan ako na so pahinga muna para mag-rest dahil sa aking kondisyon. Pero andito pa rin ako sa Yummy Bites. So I was learned na yung mga crew na naiwan ko dito, ang mga staff ay mapagmahal, mabait. Kung maayos ang trabaho mo, maganda ang pakikisama mo, may mga blessings din na darating para sa'yo. Yes, true. Ganun. And syempre, kung saan yung puso natin, babalik at babalik po Babalik tayo. pa rin tayo. Kasi napakabait ng owner nito na si Ma'am Evangeline Nunyan. So, binigyan ako ng chance. Hindi ko siya i-down pag napasok ko sa ibang trabaho. Maging mabait tayo, masipag, honest sa trabaho natin. Ayun. Happy New Year! Happy New Year sa lahat. How are you, vloggers? Greatest. Takeaway. I have learned that you need to use various techniques so that the girl in front of me will change for the better. Wow! Happy New Year! Miga, ano yung mga greatest takeaway sa buong 2023? Ano yung mga na-learn? To love people. Wow! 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 Upod ko si Manong Christopher. Manong, ano yung mo greatest takeaway sa mga 2023? Oh, marami mo. First time ko dito sa Iloilo and then 1 year pa lang ako. Marami akong mga tao. Ganito pala sa Iloilo sa city. Then mga tao, mabait, magalingan, maisama mga tao. Ayun. Enjoy your stay here in Iloilo and of course, Happy New Year! Upod ko si Manong Rai. Yay! The American Backyard ng Rai. Ano yung greatest takeaway sa mga 2023? Ang
siguro ma'am, dapat subong take ano na lang, patient. Yes. Dapat ano naton aton mga ano, ang responsibility naton i ano. Fulfill. Yes. Thank you, Manuray. And of course, salamat to your pa-takeaway. Tinamit-namit yun ang aton karon nga pang New Year celebration naton. Thank you so much. Bye! Upod ko si Manang Jasmine of American Backyard. Ang greatest learning kag sa mga 2023 is dapat malawi gid imo nga patience. Kapin pa sari-sari nga tawag imo makasalamuha. Kag syempre dapat maging understanding kagid. Kaya mo lang na siya. Ayun. Thank you. Bye. Kung ako naman mamangkuton nyo, kung anong greatest takeaway ko this 2023, well, it is it's hard to forgive, but as long as you decide nga ay kinanglan kung magpatawad sa isa ka tawo, eventually through time mabalaan mo na kung kaya mo na tulukon ang tawo nga na eye to eye kag wala na sang sakit sang buot, hindi na mabugat sa atong dughan. It means that we learn to forgive. So it takes time, but eventually we will all have a peaceful beginning this coming 2024. So there you go. Thank you so much sa imo pag-assist sa ating vlog, and of course to the American Backyard. Syempre hindi ta pagkalimtan man no nga maghapag sang prize kung nami nakuha na to nila nga greatest takeaway, may ara kita nga greatest take out. Burger. Ayun, burger from the American Backyard. Kaga kay sino gid ikaw nag-learn sang so much Nes? Kay sino? Kay sino tayo hatag ato nga burger? Kay Manang Crystal. ayun, let's go kay Manang Crystal. Visit the American Backyard at the Escuela Uno Iloilo. Ayaw kayo nakahapit ka mo sa akong nga channel. Kung bago pa lang ka mo diri, pindot ang subscribe button, pati ka ang lingganay, kag hindi pagkalimdin. Ruby Inspired!